Magluluto po tayo ng tulya. Ano? Okay. Alam nyo itong tulya, oh. Uwi pa siya, ya. Sumusukas ka, oh. Niluluwa niyo. Nakakos pa niya, kahit buhay pa siya, yung biyernes ko pa binili yan, ilagay ko sa rep na frozen. Biyernes pa, pinosin ko. Ganayan ko kayo. Kung nangyayari nga, luluwa yung mga dumi. Way pala siya pagka nilagay mo sa freezer. Natural. Yung pag nalagay mo kasi daw sa freezer, fresh pa rin siya kahit yung mga ulam-ulam. Hindi pala dapat sa baba nilalagay. Binabad ko sa tubig, oh. Buhay, buhay. Oh. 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 Yung maingay, anak ko yan. Yan lang nagising. Itimpla ng kape. Pasensya na kayo maingay. Yan. Yan. So. Kailangan na natin bumili ng bigas. Ha? Yan o, tulya o. Tulya, buhay. Dalawang araw sa freezer. Ito ay galing sa pinangonan ang tulya. Ilang mo yan?
ating Sprite.